Gusto mo bang kamayan kita? Sumabak ako sa napakatinding traffic. Ang dami kong kaagaw. Sasakayan ng bus. Nakapasok ako. Napausog ako doon sa bandang likuran ng bus. Pero may isa kong kasabay. Isang babaeng nakaspageti ang suot. Mabango, sexy, at mukhang malaki ang future. Nice. Nagkatitigan kaming dalawa, mga 3 seconds ata. Pucha, kinilig ako sa ngiti niya sa akin. Laking gulat ko, DJ Rocky. Nung mistulang i-flash niya sa akin yung FB profile niya, mga 2 seconds. Inad ko agad siya. So menyas siya sa akin na umupo ako sa tabi niya. Tapos nakita ko agad sa messenger na may PM siya sa akin. Hi, gusto mo bang kamayan kita? Dahan-dahan niyang binuksan ang zipper ng pantalon ko at dinakma ang ano ko. Yeah, boy. Yumuko siya sa hita ko at itinakip niya ang jacket niya sa ulo niya. Nag-orasyon na siya sa ano ko? Hanggang sa hindi nagtagal, sumabog na ang ano kong inarosyonan niya. Agad akong nag-zipper pagkatapos. Nice, Doc. Next time ulit, just PM me. Holy moly, shit! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.